Yun, so welcome back sa ating channel at ngayon ituturo ko sa inyo kung paano yung diskarte pag ganitong klaseng problema na pag umuulan, palaging tumutulo sa panel board. Kanang miglakaw kay inting lang. Tungguan lagi
Main, ang Pwede main. malikusar. Hmm? Pwede malikusar ang bubok. Bubuhan. Init ya, Bang. Ano nang game, Bang? Iiwan sa sa mga break kami. Iwan mo na. Kita ka sa ay, hugot sa. Overtime. What time? What time is it? It's showtime. Up.
the guy that did this, we still fixing it. No, wait. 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 Ito ko mo. Wait, wait. Oh. Woo! Okay na ang swimming pool. Alright. Ayan, tapos na.